guys! Hello guys! Mo pa yung nga tanan. Today is my birthday. Joke lang kasi nakalimutan. O sabihin nila may patay. Hindi po Siyempre sa pananamit lang natin to. Ito yung medyo nagustuhan kong kulay ngayon. Pero ang pinakamahalagang gagawin namin ngayon ay magkakaroon tayo ng feeding program. Kahit papano, sa konting pamamaraan, sa maliit na bagay, makatulong tayo sa ating mga kabarangay. Siyempre, ang advokasya ng YouTube channel kong ito, Bicolano Waraynon, ang mabuting layunin nito ay kahit sa konting pamamaraan ay makatulong tayo. Siyempre, marami pa yan. Gusto ko yung aking mga kabarangay, kalugar, yung unang matutulungan ko kahit sa konting pamamaraan lang sa abot ng aking makakaya. Kasi hindi naman po tayo talaga ganun kayaman. Pero kahit papaano, sa pamilya ko, medyo blessing sa panahon ng pandemya. Kaya gusto namin i-share ito. Siyempre, shout out dyan sa aking mga kapitbahay na mga followers ko. Sige, sali po kayo sa parapol ko pa. Marami pa po yan. Maraming salamat po sa mga kapitbahay ko at sa mga subscriber ko na hindi ko mga kakilala. Sana po patuloy niyo po akong suportahan. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon. Ngayon po ipapakita namin yung aming gagawin na feeding program. Yung mga bata, ang dami dun sa baba, hindi nila alam magluluto kami ng pancit pampahaba ng buhay. Secret lang yun. Sige po. Tignan natin. Linis tayo ngayon guys ng manok. Magluluto tayo. Ito pansahog, ito ng pancit. Sa baba para lutuin ng ating mga bait na tagaluto. Ate, bigyan mo siya. Social distancing tayo. Bigyan mo tanda, walang bata pa na dito eh. Ay, matandang bata. Ang dami niya. Matanda bata. Matanda bata. Thank you. Thank you. Lagi magmas kayo. Mas. Ito. Yan pa. Ayun daw mo natin. Ano dito? Marami eh. Libre pancit. Nagbabayag. Uy! Dito! May ano siya?
you. Sino nagluto na ito, ikaw? Bang nito. Anda lang. Ayan o. Ayan na. Saan ka na naman? Nasaan ba? Ano? Mar! Wala! Iba ka naman. Ako kayo mo dito. Ay, penga ka lang dito. Oy! Yaya! Oy, Yaya! Ay, mas! Damit! Ay, mag-damit ka nga, tsaka mag-mas. Naka-video yan. Nakapatay. Game, game! Ay, kuya, business mo ba mo? Hello, pinumo. Hi, hello guys! Uy! Uy, uy! Sige po. Dito ka. Dito ka. Dito. Salamat sa pansit ni ate! Thank you! Uy, salamat sa pansit! Ganyan tayo ni Kapangit. Uy, dito sila. Nakamas mo naman. Nakamas. Walang ano, face mask. Ano, palitan kayo sa face mask? Ganun din yan. Neng, pupuntahin mo rin ano sino napapakuha mo. Oh, face mask mo, nag-short ka na. Wala naman ano. Bitan mo. Para mas gusto ko pa talaga. Ate, isa pa ka. Hindi, sabihin mo ano. Distansya tayo. Kaya pa naman. Sige, sige. Moving to nga. Para mas masunurin yung mga tagayin mo. Sari-sari. Matanda bata. May ipin wala. Matanda bata. Ay, pare, pansin. Ilan po? Kailangan ba, sir? Libre na daw. Turan sila? Ay, Turan. Haba. Malaya ba? yes. Ay, ate, oh, nalapitan ngayon. Oo, nakaringa sa akin. Yeah, very good. Para di tayo magulo. Dalawa tayo. Kasi yung... Pati tayo mga utol. Bigay ka lang ito kayo dagdag. Ha? Bigay ka lang ito dagdag. Mapupunta. Ano ba ko? Bigay ko. Ayan, si tatay. Tatay. Sino yung birthday? Akin. Happy birthday. Coffee. Salamat po pala na ako. Kasama kayo sa magiging sabihin mo panulan ng sano. Oh, ano? Wala naman rin. Isa yun yung ano ko. Ano ka rin nun? Ay, o pare tayo yan. Baba mo. Anak ko yun. Pinakadawin. Ano?
masali mo, be. Social distancing. 1 meter, grabe ka naman. Natuwa naman ako kahit sa ganito lugar natin. Swerte pa rin tayo. Ma'am, paano nga? Thank you. Sige lang. Maya na. Plado sa personal. Mahirap magsalita ng may bas. Maabot pa ba yan natin? Siyempre pansit. Ngayon lang lang. Ay, kayo lang dalawa. Nakakatuwa naman. Pila doon. Pila doon, Ben. Oh, ay. Pila din yata na. Talaga gusto mo na. Diba? Kalamansi. Nakakatuwa na yung mga kapitbahay ko kayo na nagpilahan yung mga bata. Wag na, titigil na yan, tigay. Sige, atas. Hindi ako pumila.
Ay, nako. Matatapos din. Ate kayo.